Yan mga kagusok, makita na to kung unsa pang daot ni Angie. Di na gusto ko muli ra kasi. Di ba di mo muli kasi may nahaw na ba? Man di na to kay. Domingo yan mo yung works. Works. Kapit tayo. Man di na munta kuman class kasi. Daot man na ito. Pikas man to tagtang nimo. Tapos na ba? Ang ilang moralis okay na. Dito atos pikas na kabutang. Ang pareho sa mga buto na. Ato sa. Buot na. Yes mga kagusok, si Kambal. Andyan na course sa senior high. Magkubayan ng cellphone mga kagusok. Cellphone, keyboard. Keyboard. May tawag ini? CPU. Yun mga kagusok ko. Atot ang taon siya kung ano yung laki pagguba. Kung muanda ba ang CPU. Diyan na gumpag bungkag mga kagusok. Yan mga kagusok. Ang tawa mga kagusok kung uno magguba si Angie. Guba da, pandaot mo na pag-initahin mo. Yan, mag-skill sa senior high mga kagusok kung may bayo ka magbalik sa mga wire o mo power. Ay ka, nakuha mo na. Gusto ko ini mga kagusto ko mga wire tapang gubo sila pang hasil pang taon. Shout out sa ating mga viewers. Taod si Kambal ng isa ka unit na kuhan. Kung hindi ay daot mga kagusok, kina ang supply ang daot mga kagusok. Kaya mo i-try ko mga kagusok ko. Mapitok-pitok ka ng unit mga kagusok. Yan ang kagusok ko. Kung dili daot ini, tagbrasa na ang isa. Kung may tawag ko si isa ram. Ili kung magpitok-pitok pag ako ng unit, kini ang daot. Power line. Mao na ang janabaw sa senior high. Magguba ng computer. Pasa bagay ini. Isa mo maprenta sa parang operasyon. Kami magkaibigan po mga ano. Diba, buot-buot na ako. Di ba na? Di mag-sure diya. Da, lagi. Dili magod para sa SDB dagod. Kaya na ipapabe. Doon. Search. Sap. Kaputik mo yun. Isa mo kutik mo ganyan. Oo. Pangdaot gani, pangdamay. Pangguba ng computer. Ito na kung dadyaw. Tanang kay computer niya tag-listingan niya ay wala dadyaw. Basta nga koleksyon na ulong niya. IT mo, cursor. Oo, IT daot. Ay, pandaot. Sila sa mo na. Ay, lagi. Ha?